Pinabulaanan niya ng San Miguel Corporation ang mga rumors na lumalabas tungkol sa kanila. Una ay ang trade kay Jio Halalon para raw kay Scotty Thompson. Maraming Ginebra at Magnolia fans ang naglabas ng samut-saring reaksyon ukol sa rumor na ito at karamihan ay hindi sang-ayon sa palitan ng dalawang player na ito. Pero yun yan, based sa article ng ESPN5 at Spin.ph ay wala raw katotohanan ng trade rumor na iyon, wika ng team governor ng Magnolia Hotshots na si Rene Pardo. Kakapirma lang daw ni Jio ng 3-year extension deal sa kanila kaya't malabong mangyari ito. Hindi na nga raw dapat ilalabas pa yung ganitong balita tungkol sa pagpirma ni Halalon sa kanila, pero kita raw nila na apektado si Jio sa mga lumalabas na rumors. Pinagsabihan din daw ng Magnolia si Jio na huwag siyang magpapa-apekto sa mga nababasa niya sa social media. Parte raw ng business ang trade, pero huwag daw siyang papa-apekto sa mga rumors at mag-focus na lamang sa kanilang mga laro. Bata pa raw si Jio, sabi ng team governor nila, at umaasa silang si Jio ang papalit sa oras na magretiro na o wala na sa team sina Paulie at si Mark Barocca. Ikaw pare ko, sang-ayon ka ba sa sinabi ng team governor ng Magnolia Hotshots? Komento lamang sa ibaba at babasahin natin lahat yan. Ako, medyo na-convince pero syempre hindi pa rin mawawala sa isipan ko ang posibilidad dahil dati nga sinabi nila na hindi nila itatrade si James Yap dahil mukha na ito ng PBA. Pero anong nangyari? Natuloy pa rin naman, hindi ba? At sa tagal kong sinusubaybayan ng PBA, kadalasan bago i-trade ang isang player ay tinatanggi talaga ng kahit anong team ang rumor. Miski nga kay Coach Alex Compton sabi ng Alaska, tiwala pa rin daw sila kay Coach Alex. Pero makalipas ang ilang linggo, ilang buwan, mababalitaan natin na pinag-resign na pala nila. Di ba? Hindi ko sinasabing huwag kayong maniwala sa sinasabi ng mga team officials. Ang punto ko lang ay pwedeng magbago ang isip nila anumang oras. Di ba? Lalo na kung gusto nung nasa itaas o pag-usapan pa nila ng mas maigi ang isang bagay. Pero yan, sa Jio Halalon trade, sa ngayon, maniniwala mo na ako na hindi nila itatrade. Pero hindi ako magugulat kung matuloy ito sa mga susunod na buwan o taon dahil ilang trusted PBA insider na ang nakausap ko na sinabing may kaalitan talaga si Jio sa team. Alam ko may idea naman kayo. Insecurities daw ang dahilan. Narinig ko lang to galing sa mga contact ko sa loob. Huwag muna kayong basta-basta maniniwala sa akin. Pero heto pa ang isang rumor na pinabulaanan ng team, yung pagre-retire daw ni LA Tenorio. Katulad ni Jio Halalon, kakapirma lamang daw ni LA Tenorio ng 3-year deal sa Barangay Ginebra kaya't malabong malapit nang mag-retire ito. Ngayong taon lang, sinabi ni LA Tenorio na gusto niyang magretiro sa Barangay Ginebra pero wala pa raw talaga sa isipan niya ang pagre-retire dahil bata pa siya or pakiramdam niya ay bata pa siya kahit na 35 years old na siya. Si Asi Taulava nga, naglalaro pa di ba? 46 years old na yon. At saka si LA Tenorio, Iron Man to ng PBA. So, kondisyong-kondisyon pa rin to. Di ba? Kaya yun, kung ano man yung kumakalat, malinaw na ngayon na hindi muna magre-retire si LA Tenorio. At least for now. At least for the next 3 years. Di ba? Ikaw, pare ko, anong opinion mo? Hindi lamang ba natuloy ang mga rumors na ito dahil kumalat kaagad ang balita? O hindi talaga totoo? Komento lamang sa ibaba at babasahin natin lahat yan. This is W Gameplay. Thanks for watching mga pare ko. Bye-bye.